we're back here. Ito sa pababa na to. At ayoko mamatay. So, ayan yung view. So, tigilan ko muna to kasi gusto ko pa mabuhay. Ay, may nakita ako. Ito ay partner ni Chris Aquino, si Boy Abundia. The boss! So, next stop will be La Caleta. Caleta. What? La Caleta. La Caleta, not La Caleta. So, I'll see you later kung anong nangyayari doon. Wala akong ibang masabi. So, if na sila ship kasi nakuha niyo yung salamat. And, kamusta naman, di ba? Kamusta yung araw? Wala ko. Okay, bye. Is it? Yeah. Does it benefit me? Where are we going now? Let's go straight. And then the wake up. Cyclist behind me. Yan naman si Kuya sa likod. Kamusta? So, we arrived in La Caleta. At yan, medyo weird na building. Hindi ko alam kung saan yan. Pero mukha siyang barko. Kalang trip kita. Sakay na! O cruise ship. Ito siya, Corales Beach. Yan yung pangalan ng building at resort. Corales Beach. Pero hindi kami kakain dyan. Kain kami sa labas. Man. Ang hangin. Sobrang hangin. Ang hangin. Ang hangin. So, nandito tayo sa parang sidewalk papuntang here. At shoutout nga pala kay Melay. Saan ba yun? Hindi. Char. Ayan, yung baba na yan para sa mga kainan. Pababa lang doon. Siyan. Ayun, doon kami galing sa baba na yan. Siya. Mga kainan. So dito kami kakain ng aming lunch sa Litre at ang ganda ng kanilang menu course. Sarap, tap, tap!
Paano masabi? Bobo ka! Lahat kayo, bobo! Lahat kayo, bobo! Nilang menu. Menu. I don't get that. Nice. Grilled fresh fish and seafood. 20. So yan ang order namin. Mixed grilled fish and seafood. At meron rice. Gawi. Gawi ako. Yeah. May parang weird na mayonnaise. So, mega order na kami. Tapos bigla na lang ba naman, ayan na, out of nowhere. Biglang may sumayo sa harap namin. Ano to? Paki-explain. People, how are you today? Okay, my name is Koya. Yeah, move. He is Nando. Yeah. So, bigla na sila nag-perform sa harap namin. Kaloka. Ako, hip-hop. Hip-hop. So, meron sila bigla ng hip-hop. So, ayan. Sige, palakpak. Ayan. Umikot. Sige. Baliin mo katawan mo. Sige. Ayan. Palakpak. Sige. Ayan, tumambling siya. Tumambling. Kaloka, nag-appearan sa mga moko. Sige, go. Ayan. You can start on there. Yan ang aming lunch. Taboy, tsaka mix. Paubos na namin siya. Yan siya. Ubos. So, nagkaroon ako ng konting maliit na photoshoot doon sa side na yan. So, ito yung picture sa taas. Dito. And then, we're done here in Caleta. Sobrang nabusog ako. And, masarap. Yun nga lang. Mas mahal dito compare sa Los Gigantes. See you. Tulo laway si Bessie. Sa next na gagawin namin. Bye. My favorite spot is Horizon. #Horizon. Ganda. Beautiful. Ganda. Yung nakita nyo na parang mga brown na tent. So, parang ano yun? Banana plantation. Not plantation, siguro garden. Masyadong malaki siya for plantation. Oo, plantation. Yun. Plantation yun. Oo, plantation. Maraming plantation. So, yun siya. Yun na yung pick ko. Mukha siyang concentration ko. Medyo init. Tsaka medyo mainit ngayon. Kamusta naman yung aking kulay? Wala pa. Chuba bags. Medyo Chuba? nangitim na ako. 21. 21 degrees. 21 degrees. See you. Pabalik na kami ng flat. Bye! We're back in the flat. At syempre, consistent. Walang internet. May connection. Walang internet. Bye!
Yan, so palabas na kami after na pag sunbathe. That's just open. Yeah, I know. Yeah, that's it. Yeah, I know. Yeah, that's it. Yeah, I know. Yeah, that's it. Fantastic. Yeah. Sobrang straight to. Okay, let's go. Ngayon punta kami ng Lidl to buy our last dinner here. See you, bye! Main floor. So, nandito kami sa Lidl. Pero hindi ko pa alam kung ano yung kakainin namin for dinner and also yung dadala namin sa London. At naguguluhan ako kung ano to. Hindi ko siya maintindihan kung ano siya. Hindi ko alam kung ano yan. Comment down below kung ano yan. Look at that. So, tapos na kami pumunta ng Lidl. At look at the thing behind us. Para siyang Monet painting. Look. Yun. Para siyang Monet painting. And nakabili na kami. Yun nga lang, nakalimutan namin bumili ng itlog. So, good luckers. I mean, nagdo-drone. May drone. And saya. Gusto ko niyang drone. It's beautiful. Look at the sunset. Look at that. And the beautiful clouds there. Yung parang siyang copper. Ang ganda. Panalo. Our last night in Los Gigantes, Tenerife, and look at that. Napakaganda ng sunset. And thank you for watching my vlogs. At i-end ko na yung vlog ko dito. Thank you sa lahat mga nag-subscribe at nag-like at nag-share ng video na to. And see you soon. Bye!